Nag-usap na kami ng mga coaches nyo, mayors. Meron akong commitment sa kada team. Pansuporta doon sa panggastos. Mayors, nagbigay ako ng tigwa 100,000 per team, okay? Announce ko yung premyo natin, ha? O, makinig. 4 yung makakakuha ng premyo na. Yung first, 300,000. Second, 200,000. Third, 150,000. And fourth, 100,000. Yan ang premyo nyo, anak. O, the rest, yung uniform, Alan, yung uniform na Kapitolyo rin yan, sagot na ng Capitol, okay? Bahala na yung mga mayor sa sumagot sa sapatos nyo, no? Alam nyo na, 9 po, 9. kung gagalingan ninyo, hindi mahirap sa mayors nyo yan. Kung ipapanalo nyo yung bayan ninyo, kaya galingan ninyo. Palakpakan nyo yung mga mayors nyo.